Tampok ngayon sa Art Angel. Paano gumawa ng laro ang basketball? Ano kaya ang ibuguhit ni Pintado? At sa kwento na obra pa, alamin kung bakit tayo naiiyak tuwing naghihiwa si nanay ng sibuyas. Dito sa Lights Camera Obra, tampok ang iba't ibang celebrities. At kasama natin ngayon, nagbabalik Art Angel, walang iba kundi si Ate Iwa Moto. Hi, Iwa! Hi, Ate Pia! Hello! Hello, mga batang Art Angel! Kumusta na kayo? Ako, Iwa, welcome back sa aming Art Angel Tambayan. Yes, buti nga naimbitahan niyo ulit ako dito eh. Oh, na-miss ka nga namin eh. Yes. Eh, ready ka na ba para sa gagawin nating obra? Ready na. Ayan. Mga bata, tuturuan namin kayo gumawa ng ring para sa larong basket pool. Basket pool? Para ba yung basketball? Correct ka na naman, te! Galing. Ayan. Basketball pero hanggang bewang na nakalubog sa swimming pool. Ah, kaya pala basket pool. Eh, ano mga kailangan nating ihanda? Ayan. Kailangan nyo lang maghanda ng buklod, patpat, gunting, electrical tape, cutter, electrical hose, at garter. Yun lang! Yun lang! Sobrang pwedeng mahanap sa bahay, di ba? Oo nga! Ayan, mga bata, ready na ba kayo? Ako, ready na! O, sige. Lights, camera, obra! Ayan, mga bata. Simple lang ang gagawin natin. Ang unang step ay pagdidikitin natin tong electrical hose na isang yarda. Yan, isang yarda ang haba. Gamit, syempre, ang electrical tape. Yan. Ayan, o, itabi muna natin ito, Iwa. Tapos, kunin natin ang ating buklod. Ito yung parang pabilog na ratan. Ididikit natin o ikakabit natin ang dalawang patpat sa magkabilang gilid nito na parang nakaslant, ganyan. Gamit lang ang electrical tape. Yes, ayan. At susunod naman, ididikit natin itong ginawa nating ring sa ibabaw ng patpat gamit ang electrical tape. Okay. Buo na yung ating hoops para sa ating basket pool. Pero syempre, mas maganda kung may disenyo, di ba? So, lalagyan natin ng iba't ibang kulay ng electrical tape yung ating ring at yung patpat at itong buklod. Pink din. Yan, tapos ganda na. Tapos na yung design. Pero, kailangan, lagyan muna natin siya ng garter. Ah, oo nga naman. Itatali natin to sa buklod para hindi mahulog habang suot-suot natin. Okay. Ayan. Wow! Ayan, tapos na tayo. Ang ganda naman ng ating basket pool, pwede natin itong laruin sa ating swimming pool, di ba? Oo. At syempre, dahil akong may suot na to, pwede akong gumalaw-galaw para hindi ka makashoot, Ate Pia. Ganon. Sige nga, subukan natin laruin. Ayan, di ba? Simple lang gawin, kaya try nyo rin gumawa. Isa pa, isa pa. May tanong na pinadala sa atin si Maya Pardadis ng Kalamba, Laguna. Ang sabi niya, sino daw ang gumawa ng papel? Naisip niyo ba ang tanong na yon? Lagi tayong gumagamit ng papel sa obra. Pero, sino nga kaya ang gumawa ng papel? Abangan ang sagot sa aming pagbabalik. Naisip niyo ba kung bakit tayo naluluha tuwing naghihiwa ng sibuyas si nanay? Tungkol dyan ang kwento natin ngayon. Mula ito sa librong Alamat ng Sibuyas na published ng Lampara Publishing House. Kwento ito ni Kuya Ogie Rivera at tampok ang mga bagong two-dimensional artwork nina Benedict Relama at Ever Lawrence Gutierrez. Oh, simulan na natin ang kwentuhan. Noong araw, may isang bayan kung saan ayaw nang tumilaok ng mga tandang. Tuwing umaga, nagigising ang buong bayan sa malakas at nakayayamot na pag-atungal ng isang batang babae na kung tawagin ay Sibuyan. Waaah! Laging umiiyak si Sibuyan kahit hindi naman siya nalulungkot o nasasaktan. Sa halip na magsabi ng kanyang mga ayaw at gusto, mas hilig talaga ni Sibuyan ang ngumoy-ngoy at mag-alboruto. Kapag ayaw niya ang inihandang pagkain, bigla na lang siyang magmumukmok at magngangawa. Waaah! Kapag gusto naman niya ng bagong laruan, bigla na lang siyang magmamaktol at hihiyaw. Waaah! At kapag ayaw niyang maligo sa ilog, kahit dinudumog na siya ng sandamukal na bangaw, bigla na lang siyang maglulupasay at hahagulgol. Nakakainis, no? Tila wala namang magawa ang mga magulang niya. Kahit natataranta, humahangos agad ang mga ito para aluin ang anak na umiiyak. Pero ang di nila alam, hindi pala totoo ang pag-iyak ni Sibuyan. Nagkukunwari lang pala itong umiyak para matawag ang pansin ng kanyang mga magulang. Hehehe. Isang hikbi ko lang. Takbo agad sila. Ang nakangising sabi ni Sibuyan sa sarili. Kaya kahit mamaga ang mga mata, mamaos ang boses at mababad sa luha ang paborito niyang malong na pula, patuloy lang sa paggawa ang batang iyakin. Isang gabi, gustong maglaro ni Sibuyan sa kagubatan, pero hindi siya pinayagan ng kanyang ama. Nagdadabog si Sibuyan, bumaba ng bahay at umatungal. Waaah! Sa sobrang lakas ng atungal ni Sibuyan, umalingaw-ngaw ito hanggang sa kahit taas-taas ang lupalop ng kalangitan. Nagambala tuloy si Dumilat, ang diwata ng luha, na abala noon sa paghikbi at paglikha ng luha. Sabi niya, "Mukhang hindi na talaga mababago itong si Sibuyan." Sa isang kisap mata, lumitaw sa harap ni Sibuyan ang kabigha-bighaning diwata na may 33 mga mata. Sabi nito, "Nawawalan ng kahulugan ang mga luha tuwing umiiyak ka ng walang dahilan." "Umiiyak po ako kapag gusto ko pong mapansin," sagot ni Sibuyan. "Hindi ka nasanggol para idaan sa pag-iyak ang lahat ng bagay." "Eh, mas mabilis ko pong nakukuha ang mga gusto ko pag umiiyak ako eh," ismid ni Sibuyan. Napailing na lang ang diwata. "Sinayang mo ang mga luhang nilikha ko. Kailangan kang parusahan! Parusahan! Mula ngayon, hindi ka na makakaiyak!" At pagkasabi nito, sabay-sabay na kumislap ang 33 mga mata ni Dumilat at bigla na lang siyang naglaho. Kinabukasan, hindi malaman ni Sibuyan kung totoo o panaginip lang ang pag-uusap nila ng diwata. Kaya sinubukan niyang umiyak. Huminga siya ng malalim. Ibinuka ang bibig at sinubukang umiyak. Paulit-ulit itong ginawa ni Sibuyan, pero walang atungal na lumabas sa kanyang bibig. At wala ring luhang tumulo mula sa kanyang mga mata. Nang minsang bata pa siya at masaktan, hindi siya umiyak. Nang mamatay ang alaga niyang aso, at nang lumipat ng bayan ang kaibigan niyang si Mayumi, walang tumulo kahit isang patak ng luha. Kahit gaano pa ang lungkot o sakit niyang maramdaman, hindi na niya kayang umiyak. At dahil hindi na nga makaiyak si Sibuyan, nagsimulang tumahimik sa buong bayan. Tuwing gabi, mahimbing na ang tulog ng mga tao habang ipinaghihele sila ng huni ng mga kuliglig. At tuwing umaga naman, maaliwalas na rin ang kanilang paggising sa masayang pagtilaok ng mga tandang. At dahil doon, walang sino mang nakapansin sa kagilagilalas na nangyayari kay Sibuyan. Pagsapit ng kabilugan ng buwan, may tumubong mga ugat sa paa ni Sibuyan. Sigaw niya, "Diwatang Dumilat! Patawarin niyo po ako! Pero tila huli na ang lahat. Lumago pa ang mga ugat. Umusbong ang pahabang dahon sa ulo niya. At unti-unting nagbago ang kanyang anyo." Kinabukasan, narinig ang sigaw ng kanyang mga magulang. "Nawawala si Sibuyan! Nawawala si Sibuyan!" Agad nagtipon ang buong bayan kung saan-saan nila hinagilap ang batang iyakin, pero hindi nila ito nakita. Pag-uwi nila sa bahay, nakita ng mga magulang ni Sibuyan ang isang kakaibang halaman sa paanan ng hagdan. Anong halaman ito? Bakit dito tumubo? Para nagpapapansin. Hinukay nila ito para ilipat ng lugar at nagulat sila na makita nila ang bilugang bungang ugat nito ay tila may tapis na pula. Katulad ng paboritong malong na pula ni Sibuyan. Ayon sa alamat, ang kakaibang halaman na ito ay si Sibuyan at ito ang naging kauna-unahang sibuyas. Ngayon, tuwing naghihiwa tayo ng sibuyas, napansin nyo bang naluluha tayo ng wala namang dahilan? Ito raw ang mga luha ni Sibuyan na kumakawala sa hangin at lumilipat sa ating mga mata. Kaya tuwing umiiyak tayo habang naghihiwa ng sibuyas, pinalalaya natin sa wakas ang mga isinumpang luha ni Sibuyan. Gagawa tayo ngayon ng necklace mula sa mga lumang botones ni Nanay. Ang kailangan lang natin ay mga botones, yarn at gunting. Yun lang kaya simulan na natin. Ang unang step, gugupit lang tayo ng yarn. Siguro ang mahaba nito yung sukat sa necklace nyo. Ito, meron na akong yarn. At pagkatapos, maglulusot tayo ng botones. Ito ang ilulusot kong unang botones kasi ito yung magiging lock ng necklace natin. Ayan, nalusot ko na siya. Ngayon naman, ibubuhol ko na to. Ngayon naman, maglulusot tayo ng iba't ibang klase ng botones dito. Kahit anong kulay, kahit anong sukat, pwede nating ilagay. Kung mapapansin nyo, sinimula ko sa maliit, tas lumaki, tas lumiit ulit. Ganun yung ginawa kong disenyo. Tapos, iba't ibang kulay. Ayan, tapos na mahaba na yung nagawa ko. Ngayon naman, ang gagawin ko naman, magbubol tayo dito sa bandang dulo para malusutan nitong ginawa nating pang-lock ng necklace natin. Ayan, tapos na. Maganda, di ba? Ay, may ginawa pa nga pala ako. Eto, gumawa naman ako ng bracelet. Pwede rin kayo dito gumawa ng hikaw. Tsaka, marami pwede tayong gumawa dito ng kahit anong gusto natin. Kahit ngayon sa pang bookmark, pwede din tayong gumawa ng ganun. Simple lang gawin, kaya magbuting-ting na rin kayo. Anong sagot sa tanong na pinadala sa atin? Sino ang nakaimbento ng papel? Sinasabing isang Tsino na ang pangalan ay Chai Lun ang unang nakaimbento ng papel sa China. Mahigit 2,000 taon na ang nakaraan. Gayunpaman, ang salitang paper ay mula sa papyrus, isang halamang masaganang tumutubo noon sa Nile River sa Egypt. Ang papel ay gawa sa dinurog-durog na himaymay o pulp cellulose fibers ng kahoy, bulak at iba pang halaman. Samantala ang papyrus ay mula sa hiniwa at pinatuyong bahagi ng flower stem ng papyrus plant. Marahil, ang handmade o recycled paper na tulad nito na nabibili natin sa bookstores ang pinakamalapit na itsura ng kauna-unahang papel. O may tanong din ba kayo tungkol sa sining, sa paggawa ng obra at sa kung ano-ano pa? Ipadala dito sa amin sa isang tanong, anong sagot? Care of Art Angel, GMA Network, Diliman, Quezon City. Mga kamay ng sikat, may lilikhaing obra. Mas espesyal, mas mahalaga, kung lalagyan ng pirma. Art Sikat! Art Sikat! Oras na namang mag-drawing kasama ni Pintado! Wow! Who's your friend, my friend? Okay, hulaan nyo kung sino o ano ang ito-drawing ni Pintado mula sa iba't ibang mga numbers, iba't ibang mga titik, iba't ibang mga hugis. Okay? Sige, handa na ba lapis nyo? Handa na ba lapis mo, Pintado? Pintado, huwag mo nang kulitin si Jemina, baka matutin yan. Okay. Unang step, Gumuhit si Pintado ng isang malaking oblong. Tapos nilagyan niya ng nakahigang letter D. Letter D sa bandang ibabaw nito. Nakalihis sa bandang ibabaw. Pangalawang step, gumuhit naman si Pintado ng dalawang maliit na bilog at letter U sa loob ng malaking oblong. Pangatlong step. Tignan niyo ginawa ni Pintado. Gumuhit si Pintado ng walong paalon na linya sa ilalim ng malaking oblong. Pang-apat na step. Gumuhit din siya ng maliit na paryaba at oblong sa dulo ng dalawang maalon na linya. Tapos ka na ba? Ah, tapos na daw siya, tapos na daw. Huwag na daw ako masyadong magsasalita kasi ready na daw siya. Sige, game! Nawalaan niyo na ba kung sino o ano ang dinadrawing ni Pintado? Hindi pa. Ako, nahulaan ko na ako. Sige, game. Lagyan na natin ng marker. Mamaya na magbura. Ikaw naman. Alam niyo ba kung ano yan? Shhh! Huwag ka maingay. Kasi baka akala ni Pintado, inuunahan natin siya. Alam mo, tumitigil siya, oh. Tingnan mo ginagawa ng Pintado. Oh, seryoso si Pintado. Pintado. Sabay-sabay tayo dili. Pintado. Tapos ka na ba? Pintado, tapos ka. Okay, tapos na si Pintado. Tapos na ba drawing nyo? Okay, game. Bura! Bura! Ta-ta-ta-ta. 1, 2, 3. Okay. Okay, palakpakan si Pintado. Palakpakan ninyo ang mga sarili ninyo. Nakapag-drawing kayo at si Pintado ng isang octopus. Ang ganda, no? Sana'y nagustuhan niyo ang mga ginawa nating obra. Matapos kumuha ng mga art projects, anong 3M na kailangan tandaan? Magligpit ng gamit, magpulot ng kalat at maghugas ng kamay! Tama! Para di magalat sina nanay at tatay sa mga kalat natin sa bahay.